Huwag nang antayin pang magkasakit. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Regular na magpa-check up sa inyong primary care providers upang malaman ang estado ng iyong kalusugan at kung paano ito mas mapapangalagaan. Ang ating mga health professionals ay handang magserbisyo para sa inyo. Alamin kung saan makakuha ng libre at dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Limang isipa bago ang first birthday niya. Protection for baby. Tara na mga mami. Bakuna na. Bakuna na. Protection for baby. Kumpletuhin na. Every day we are ready. Bakuna na. Pabakuna na sa mga barangay health centers near you. Huwag nang antayin pang magkasakit. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Regular na magpa-check up sa inyong primary care providers upang malaman ang estado ng iyong kalusugan at kung paano ito mas mapapangalagaan. Ang ating mga health professionals ay handang magserbisyo para sa inyo. Alamin kung saan makakuha ng libre at dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Napapanahong health topics, balita, health tips at iba pa. Tatalakayin sa chikahang pangkalusugan ng Department of Health Bicol Center for Health Development. Halina't makinig at umantabay. Alamin ang mga programa ng DOH sa ilalim ng 8-point action agenda. Chikahang Pangkalusugan. Hatid sa inyo ng DOH Communications Management Unit. Chikahang Pangkalusugan. Mapapakinggan at mapapanood ng live tuwing Biyernes alas 11 ng umaga sa DOH Bicol HD Facebook page. Chikahang Pangkalusugan. Tara na mga kachika! Magandang araw, Bicolandia! Nakatutok muli kayo sa programa ng Department of Health Bicol Center for Health Development, ang Chikahang Pangkalusugan. Ayan, so narito na naman po kami upang maghatid ng mga kaalaman sa larangan ng kalusugan, mga programa at serbisyong Salud Bicol noon na hatid ng DOH Bicol. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DOH Bicol Communications Management Unit sa ngalan ng aming Regional Director na si Dr. Rosa Maria B. Rempilio. Kami ay inyong mga kasama tuwing Biyernes sa ating live stream sa DOH Bicol CHD. Ako po si Denise mula sa DOH Bicol CMU. Ako naman po si Carla mula sa DOH Bicol Communications Management Unit. Kasama din po natin sa technical side si Mr. Jomar Ceciliano at si Mr. Regner Almohela Jr. Tayo rin po ay kasalukuyang live at napapanood sa Radyo Pilipinas Albay at sa 92.3 DWIZ News FM South Luzon Facebook page. Tuwing Chikahang Pangkalusugan, ating binibigyang pansin ang mga health events at health programs para sa kaalaman ng ating mga tagapakinig. Siyempre, ibabahagi rin po natin ang mga latest na balita tungkol sa kalusugan. Kaya makinig, umantabay at ating alamin ang mga programa ng DOH sa ilalim ng 8-point Health Action Agenda. Ayan, kamusta ka, Ate Carla? Good morning at magandang araw sa iyo din Yes. at sa ating mga viewers at lahat po ng nakikinig at nakaantabay po sa episode 2 ng ating Chikahang Pangkalusugan. Yes, ayan. So, sa wakas, hindi naman maulan, ate. So, it's a sunny day today. So, pero bago yan, bago tayo dumako sa ating news, so, di ba, patuloy pa rin, ate, yung ating mga health response, pagdating sa Mayon eruption. Ayun, di ba? Dahil nananatili pong naka-alert level 3, if I'm not Yes. mistaken, ang Bulkang Mayon. So, tuloy-tuloy po na nagbibigay ng serbisyong pangkalusugan, katulad ng mga Yes. face mask at gamot ang Yes.
DOH Bicol Communications, Center for Health Development. Yes, yan. So si DOH Bicol po kasama or katuwang ating mga local government units po sa iba't ibang evacuations ay patuloy po na nagbibigay ng mga health logistics, maging ang ating yung mga medical teams, di ba? So lagi naman sila pong nakaantabay doon. Pati na rin ang ating ashfall reminders. Yes. All right. So tumungo na po tayo sa ating balitang DOH Bicol. Narito ang mga latest na balita ng DOH Bicol sa linggong ito. DOH Bicol pinag-iingat ang publiko laban sa panganib ng ashfall mula sa Bulkang Mayon. RHU Bulan naghatid ng mga libreng serbisyong pangkalusugan sa mga residente ng Barangay Bunga. Higit 200 na rural health physicians pinarangalan ng DOH sa ginanap na Doctors to the Barrios Program Exit Conference. DOH formal nang inilunsad ang Ligtas Tigdas campaign. Secretary Orbosa pinangunahan ang pagbabakuna. Para naman sa mga detalye ng balita. Buhat ng patuloy na pag-aalburoto ng Bulkang Mayon, pinaaalahanan ng DOH Bicol ang publiko na ingatan ng kalusugan at kaligtasan lalo na sa panganib ng ashfall. Upang maiwasan ang anumang negatibong epekto nito sa paghinga, payo ng DOH ang gawin ang mga sumusunod na hakbang. Iwasang magbukas ng pintuan at bintana, gumamit ng mask o pantakip sa ilong at bibig, siguraduhin ang supply ng gamot para sa may hika at allergy, at magpakonsulta agad kung nahihirapan sa paghinga. Hinihikayat din ang mga residente, lalo na ang mga apektadong barangay, na maging alerto at handa sa anumang emergency, makinig sa abiso ng lokal na pamahalaan, at agad na dumulog sa pinakamalapit na primary care provider kung nakakaranas ng anumang karamdaman. Para naman sa ibang balita, naghatid ng mga libreng serbisyong pangkalusugan ang Rural Health Unit ng Bulan sa ilang mga residente ng Barangay Bunga, Bulan, Sorsogon nitong ika-22 araw ng Enero taong 2026. Bahagi ito ng malawakang pagsasagawa ng puro kalusugan na layong gawing mas accessible ang mga primary health care services sa bawat purok o barangay. Kabilang sa mga serbisyong na ipamahagi ay libreng medical consultations, mga gamot, Philippine Package of Essential Non-Communicable Disease Interventions Assessment, prenatal, newborn at postnatal services, family planning counseling, HIV screening, clinical breast exam at cervical screening. Nagsagawa din ang mga Human Resources for Health ng inspeksyon ng water, sanitation at hygiene ng barangay at house-to-house visit upang masigurong lahat ng mga residente ay makakaabot or makatatanggap ng serbisyo. Para naman sa usaping Doctors to the Barrio, pinarangalan ng Kagawaran ng Kalusugan ang 213 na rural health physicians na nagtapos sa ilalim ng Doctors to the Barrios program bilang pagkilala sa kanilang 3 taong serbisyo sa komunidad, lalo na sa mga malalayong lugar. Ang DTTB ay isa sa mga pangunahing inisyatiba ng DOH sa ilalim ng National Health Workforce Support System o NHWSS, kung saan nagtatalaga ng mga doktor sa mga marginalized at liblib na lugar upang palakasin ang mga lokal na programang pangkalusugan na naaayon sa pangangailangan ng komunidad. Bahagi ng formal na pagtatapos ng mga RHPs sa DTTB program ang pagsasailalim sa Exit Conference na pinangunahan ng Health Human Resource Deployment Bureau. Katuwang ang DOH Bicol Human Resource Development Unit noong January 12 to 16, 2026 sa Naga City, Camarines Sur. Sa pagdalo ni DOH Assistant Secretary Maylene M. Beltran,
kanyang ipinahayag kung paano nagsisilbing tulay ang mga RHPs upang tunay na maramdaman at maisakatuparan ang adhikain ng universal healthcare para sa lahat. Nagpaabot naman ang kanyang pagbati si DOH Bicol OIC Regional Director Dr. Rosa Maria B. Rempilio sa mga nagsipagtapos na RHPs. Sa kanyang mensahe, binigyang diin ni Dr. Rempilio na ang tungkulin ng mga doktor ay higit lamang paghahatid ng serbisyong medikal. Ang kanilang presensya sa komunidad ay nagbibigay pag-asa at ginhawa sa isip, lalo na sa mga unserved at underserved na komunidad. Bukod dito, dumaan din sa ilang debriefing exercises, breakout sessions, at plenary sessions ang mga kalahok bilang bahagi ng kanilang off-boarding process. Para naman sa ibang balita, formal nang inilunsad ng Kagawaran ng Kalusugan ang kampanya kontra tigdas noong ika-19 na araw ng Enero taong 2026 sa pamumuno ni DOH Secretary Dr. Teodoro J. Herbosa. Isang press conference ang ginanap sa Lagaw Gym, General Santos City upang mas palawakin ang vaccine coverage para sa measles, rubella ngayong taon. Kasunod nito ay pinangunahan ni Secretary Herbosa ang pagbabakuna sa ilang benepisyaryo, hudyat ng pagsisimula ng Phase 1 ng Ligtas Tigdas o Measles Rubella Vaccine Supplemental Immunization Activity sa Mindanao. Ang MR vaccine ay bahagi ng routine immunization program ng Kagawaran para sa mga batang edad 5 pababa na layong mapigilan ang banta ng outbreak at mapanatili ang kalusugan at kaligtasan ng komunidad. Patuloy naman na nananawagan ang DOH sa publiko na siguruhing bakunado ang kanilang mga anak upang sakit ay maiwasan. Hinihikayat din na dumulog at makipag-ugnayan lamang sa pinakamalapit na vaccination site o ospital ng kanilang lugar. Yan ang mga balitang hatid sa inyo ng DOH Bicol Communications Management Unit ngayong linggo. So, for our second episode po ng Chikahang Pangkalusugan, bibigyang pansin po natin ang isang health issue na minsay nababaliwala at hindi gaanong napag-uusapan. So, paano nga ba po natin may iwasan o maagapan ang mga komplikasyon na dulot ng iodine deficiency or yung mga sakit tulad ng goiter. Ayan. So, tutok lang mga kachika dahil maya-maya lamang ay makakasama natin ang Regional Nutrition Program Coordinator ng National Nutrition Council Regional Office 5 na si Ms. Emerenciana L. Francia upang bigyang linaw ang ating mga katanungan lalong-lalo na sa sakit na goiter. Ayan. So, magbabalik ang Chikahang Pangkalusugan makalipas ang ilang paalala. Mga mommy, let's go for healthy pregnancy. Tamang pagkain ng dapat para malusog kayo ni baby. Remember mga nanay, breastfeeding malaking bagay. Ito'y ipagpatuloy kahit na over 2 years old. Tamang nutrisyon, don't forget, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Tamang nutrisyon, don't forget, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Lucky 1000. Ang iyong little girl or boy, sustansya'y dapat puno. Susi sa tamang paglaki, go grow glow food na handa mo. First 1,000 days importante, healthy eating para kampante. Paghandaan
Huwag nang antayin pang magkasakit. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Regular na magpa-check up sa inyong primary care providers upang malaman ang estado ng iyong kalusugan at kung paano ito mas mapapangalagaan. Ang ating mga health professionals ay handang magserbisyo para sa inyo. Alamin kung saan makakuha ng libre at dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Proteksyon ng mga bata kontra tigdas, polio, tetanus, Hepa B at iba pa. Kaya magpabakuna. Ang mga buntis magiging ligtas sa banta ng tetano at diphtheria. Kaya magpabakuna. Ang mga lolo at lola malalabanan ng flu at pulmonya. Kaya magpabakuna. Ang bakuna ay ligtas at epektibo. Kumonsulta sa inyong healthcare worker. Kaya magpabakuna dahil bawat buhay mahalaga. Proteksyon ng mga Nagbabalik po ang Chikahang Pangkalusugan. So, isa sa ipinagdiriwang natin ngayong buwan ng Enero ay isang napaka-importanting health event po. So, ito ang tinatawag natin na Goiter Awareness Week. So, this last week of January is Goiter Awareness Week po. So, ano nga po ba ang goiter? So, ang goiter kasi ay hindi lamang simpleng bukol. So, maaari din itong sanhi ng tinatawag nating iodine deficiency at pati na rin po ng hyperthyroidism na kapag hindi naagapan ay maaari pang magdulot ng mga mas malulubhang sakit. So ayan. So ating alamin po ang iba't ibang impormasyon tungkol sa sakit na goiter kasama ang Regional Nutrition Program Coordinator ng National Nutrition Council Regional Office 5 na si Miss Emerenciana L. Francia. Magandang araw po, Ma'am Meren. Magandang araw, Denise. Yes Magandang po. araw. Diyos, maray na aga sa ating mga nanonood, mga kachika, mga kanutrisyon. Maray na aga sa inyong lahat. Ayan. So, kamusta po tayo ngayon, Ma'am? First and foremost. Ayan, mabuti naman, no? At tayo ay ligtas pa, no? Ligtas tayo kahit na nag-aalboroto nga si Mayon na sa alert level. Yes. Binibigyan naman tayo ng magandang araw palagi, no? And lagi tayong handa para kay Mayon. Yes, First time ko kasi na experience yung Mayon, ganito si Mayon. Yes, oo nga po, Ma'am. And speaking of ating Mayon response, patuloy pa rin po ang ating coordination with the local government units and particularly sa ating nutrition response, di ba, Ma'am? Yes, so patuloy yung coordination natin, yung pakikipag-ugnayan natin, lalo na sa Albay Provincial Nutrition Office. Very active po, no? Yung ating nutrition office, yung ating po mga munisipyo dito sa Albay, pagdating sa intervention, no, nutrition. Hindi na papabayaan yung nutrition intervention sa ating mga barangay na apektado. Yes po, Ma'am, correct kayo dyan kasi number 1 pa rin sa ating basic need ang nutrition, di ba? Yung pagkain at hindi lang basta-basta pagkain, nutritious food. Yes. Yes. So, ayan. So, that brings us to our first question tungkol sa Goiter Awareness Week. Ano nga po ba, Ma'am, ang sakit na goiter? Ano ang goiter po? Ayan, biglang, ano ang goiter? Umpisahan natin, no, bago natin pag-usapan si goiter, Yes. pag-usapan natin, ano ba si thyroid, no? Yes po. Oo, yung thyroid kasi, ito yung nandito sa may leeg natin, sa unahan ng ating leeg, no? Apo. So, ito yung thyroid gland, kasama siya, kaibigan siya ng ating heart, ng ating lungs, no? Isa siyang organ na Apo. tumutulong sa ating katawan para mag-function. So, Apo. si thyroid gland, nagpo-produce o gumagawa siya ng mga thyroid hormones. So, itong mga hormones na to, ito yung tumutulong para sa ating metabolismo, paggamit ng ating kinakain, para magamit ng katawan natin Opo. na enerhiya, para tayo makagalaw, makapag-isip. yes So, po. yan siya, no? So, nag-i-aid po siya, Ma'am, sa metabolism din natin. Yes, oo. Kaya kapag nag-produce na, kapag nagkaroon ng difficulty or challenge itong thyroid natin, may sinasabi tayo na hyperthyroidism. Yes, 'Di ba? Meron opo. tayong hypothyroidism. Yes. So, ito naman ay
yung sinasabing goiter, di ba, yung usual, yung lumalaki yung lieg, Yes po, yung opo. lumalaki na nakaumbok siya. Yung enlargement. Oo, enlargement Opo, na yes ng po. ating leeg. So, Ah, maaari okay. siyang hyperthyroidism, hypothyroidism, Ayun. no? Ang hyperthyroidism, yung sobra, yung pinoproduce na hormones, no? Sobra-sobra. Kaya, parang minsan, kahit na, yung parang, alam mo, yung parang lagi kang hinihingal, no? Yes. Kahit nakaupo ka lang, hinihingal Yes ka. po. No, hindi ka naman malaki, or Oo. hindi naman sobra yung timbang mo, pero hinihingal Hindi ka. ka naman gumagalaw. Hindi ka naman gumagalaw kahit na nakaganyan Inactive ka. ka. lang, no? So, Oo. pwedeng ang tawag na maaari, no, hyperthyroidism Ah, yun, no? okay Ang po. isa naman ay yung hypothyroidism. So, ito Ayun. naman, konti yung napoproduce na thyroid hormone. So, ito yung paragi kang pagod, inaantok ka, no? Lethargic no? ka po. Oo, yung ganun. So, Okay. itong dalawang to, pwede yan, no? Goiter, no? Yung tama. Ah, Usual yung opo. kakulangan sa iodine deficiency, yung nagkukos nun, no? Yes po. Iodine deficiency yung tawag, no? Okay. lumalaki. No? Yes po. Ayan, ma'am. Bukol sa leeg, in no? short, Sa liog. bukol oo. po siya, ma'am. Bukol. But speaking of bukol, automatic ba, ma'am? Is it cancerous? Is it, or hindi naman lahat ng goiter ay cancerous? Hindi lahat, no? Hindi lahat. Kasi Yes po. ang goiter naman ay pwedeng, yung isang natin ay yung iodine deficiency, kulang, maaari din tong ilang genetics, maaari din yung kanina, no? Hormonal imbalance. So, hindi lahat ay cancerous. Usually, Yes. benign lang naman siya. Pero Alright. siguro yung cancerous, yung napabayaan na, Yes no? po, Na hindi na oo. nagpapatingin sa doktor. Yes, no? Yan. yes. So, maganda yun, ma'am, na na-note nyo po kanina na ang goiter is just one of the, kasi yung iodine deficiency talaga yung nagkukos. Ano po, ma'am, kapag kulang, Yes. para maintindihan ng lahat, deficiency is kulang, Kulang. sa iodine, Yes. di ba, ma'am? So, kapag kulang tayo sa iodine, pwede tayong magkaroon ng yung mga hyperthyroidism, hypothyroidism. So, those are complications din po kapag may goiter ka. Ayun. Kasi ma'am, nabasa ko yung sa hypothyroid, di ba nag-research? Konting research, syempre. Nabasa ko po yung about sa hyper and hypothyroidism. Pag hypo is one of the makita mong physical symptoms, tumataba ka. Tama ba? Oo, kasi kulang, di ba? Kulang. Kulang yung hindi siya nakaka-produce, no? Yes. Hindi nagagamit ng katawan natin, no? Yung Metabol, energy. oo. So, parang stored energy lang talaga siya. Ayan. Then, opposite naman si hyperthyroidism, makikita mo talagang weight loss, di ba? Oo, But kasi it's just- sobra-sobra eh. Oo. Hinahabol niya. Nahabol Hinahabol niya. niya. Oo, sobra yung nilalabas na thyroid hormone. So, yes. kailangan habulin niya. So, ang Yes. yung physical natin ay But balloons. but those are just few of the symptoms Yes. po doon na I think marami pa tayong symptoms, but let's ano muna tayo sa ating role po ng NNC. So, syempre, Ma'am Maren, this is your first time. Ayun. Oh, This first is your time. First time. First time po ni Ma'am Maren sa ating Chikahang na radio program. So, we would like to know, ano po ba ang role ng National Nutrition Council sa pag-observe ng Goiter Awareness Week? Ayan, maraming salamat no, sa Yes ating po. mga kachika dahil ang National Nutrition Council ay napasama no, sa inyong programa. So, ang National Nutrition Council ay isang mandato po namin talaga is to coordinate no, yung mga nutrition programs na ginagawa ng ating mga ahensya, ng ating mga local government units. At dahil doon, ang National Nutrition Council ay inaatasan na makipag-ugnayan no, to ensure na meron tayong mga promotion, ma-ensure na yung ating mga LGUs no, ay maisama sa kanilang mga local nutrition action plans na Yes po. ang pag-promote lalo na yung pagkain ng mga mayayaman sa iodine Yes, no, ma'am. at Apo. magkaroon ng mga seminars or fora katulad ng sineselebrate natin ngayon no. Ito yung opportunity natin para mapagbigay alam sa ating mga kasamahan, mga na ang iodine ay importante no Yes, sa yes. pag-function ng maayos ng ating mga katawan no. So, yun no, at tayo din sa National Nutrition Council kami din ay
nakikipag-ugnayan sa ating mga ahensya to monitor na itong Yes. mga activities na to, itong mga efforts na ito ay isinasagawa, no, ng ating mga ahensya at nating mga local government units. Yes No? po. At kasama din yan, lalo na no, yung mga nanonood o dun sa ating Facebook page, isa po yan sa ating pag-promote, no, ginagamit natin yung ating mga social media, katulad po ng Yes. ganitong Opo. platform, no, Yes. very effective. At sa pag-promote, no, at ipagbigay alam, no, na Yes. importante yung Opo. iodine sa ating katawan. Yes, ayun ma'am, very po, ang ganda po nung ating advocacy sa nutrition. And then marami, goiter is just, or yung iodine deficiency disorder, yun po talaga yung ina-address natin sa NNC, 'di ba? Kasi we are dealing with nutrition ng bawat individual, and we have to provide optimal thyroid health. Yung tinatawag natin. O, di ba? Parang ni-research ko din yun. Pero yes, ma'am, it's very true all you said. And then, maganda po kasi yung mga campaigns natin sa NNC because marami po tayong nahihit na mga aspects. So, it's multidisciplinary, it's multifaceted. So, nabanggit nyo na po kung ano yung definition ng iodine deficiency disorder. So, may kinalaman nga po yun sa ating, sa metabolic processes, sa ating hormones, di ba ma'am? Very essential ang role niya. So, ano naman po ma'am yung mga dapat gawin o dapat kainin? Yung nabanggit nyo kanina ma'am na iodine-rich foods. Ano po ba ma'am yung mga iodine-rich foods? Ayan. So, napaka-simple lang, no? Although yung goiter, hindi siya ganun ka-problema na, no? Dito sa Yes. Pilipinas. Pero, meron pa ring mga kaso, no? At hindi natin pwedeng isantabi lang, no? At Yes. kung makikita natin at malalaman natin na ang pagkain ay very important. Kasi, halimbawa lang, ang paggamit ng iodized salt, no? Hindi basta asin, no? Yung iodized salt dapat, Yun, no? yes. So, titignan sa ating mga nanonood, sa ating mga nakikinig, hanapin niyo po yung saktong iodine sa asin na Tama, seal doon yes. sa ating mga asin, no? Hindi po yung mga naka-repack, no? Yes. Yung mga asin, no? Makikita niyo po yung na iodized salt. So, pag Yes. sinabi po natin, ay, idadagdag ko na din, no? Yes Pag po. sinabi natin na iodized salt, hindi ibig sabihin ito yung asin na pino, no? yes. Meron din po tayong rock salt, no? Ibig sabihin yung coarse salt o Opo. yung hindi pinong asin, Opo. iodized din yon, no? Ina-iodize. So, ang ibig sabihin ng pag-iodize ay dinadagdagan ng iodine yung ating mga asin, no? Ayun. So, yon. So, hindi porke sinabi, kasi naririnig ko sa aking mga mga kasama na ay pag-iodize o yung manipisyo, yung pinong asin. Yung Ayokong pino gumamit lang, nun, yes, no? yes, Lalo na oo. yung mga nakatatanda sa atin. Okay. Ayokong gumamit niyan kasi yan, pino, no? Ah. Hindi porke pino, ayan ang iodize. So, it's a misconception. Oo, hindi, Okay, oo. so kahit rock salt po, ano Iodized. yun? Considered iodized? Oo, hanapin nyo lang po pag namimili po kayo, yung pong saktong iodine sa asin, yung pong Yes, seal, no, ng opo. ating DOH, yung Ayan. seal natin, no. So, Yes. yun, unang-una, no, napakamura, at saka araw-araw natin ginagamit, Ginagamit, no. yes. So, ensure lang natin na iodized salt yung gagamitin. Tapos, kapag meron tayo dito sa Bicol, no, marami tayong mga dagat, no, nasa Yes po, coastal opo. areas, yung ating pong seafoods. Though, yung seafoods kasi medyo pricey din Yes minsan, po. no? So, ang asin talaga. And yung variety of foods, no? Yes, Siyempre, hindi lang opo. sa seafoods yan kinagamit. Malaki nga lang yung iodine sa seafoods, pero mas maganda na variety yung kinakain natin. Iba't ibang uri ng pagkain yung ginagamit Yes, natin, opo. no? So, Maganda yun. po yun, mama. No? So, yung seafoods kasi nabasa ko rin po yun. So, yung shrimp, yung mga ganyan, yung mga mussels, ano yun? Yung, ang sosyal. Yung tahong. Yung English ko lang, yung mga tahong, ganyan. Mga seafood po talaga, ma'am. But, bukod sa seafood, pwede din po ba, ma'am, yung fish? Ay, Oo. seafood din pala yun. Yung
ano ma'am, yung pork, meron bang Oh, iba't iba naman yung Oo. konti lang yung parang kung ang seafoods natin sinasabi na rich, no? Yung iba't ibang pagkain, meron din siya kahit katiting, no? Kahit katiting. Idagdag na rin natin para dahil pinag-uusapan na rin natin, no? Yung iodized salt dun sa pagluluto natin, Apo. no? Sa pagluluto kasi ang iodine kasi nawawala siya kapag merong init, no? Oo. Pag sa heat. Oo, Okay kapag po. naitabi natin siya, anong tawag doon, nababawasan yung iodine. So, Apo. ang usual kasi, 'di ba, kapag nagluluto tayo, eto yung kala natin, gusto natin yung mga condiments natin, yung mga toyo natin, asin, paminta, nandiyan sa Apo. malapit. Ah. Pero kung titingnan po natin, ang asin po, kapag nandun siya sa malapit, mas nababawasan yung iodine, no? So, siguro, pwedeng lagay natin sa food grade na lagayan. Yes. Pwede yung bote, pwede yung plastic na food grade. Yes Basta po. ilalayo natin dun Away sa... from the heat. Oo. Yes. Tapos, dahil nga very sensitive siya sa heat, kapag nagluluto po tayo, usual kasi, di ba, kapag halimbawa, naglaga, ilalagay na yung asin paminta. Yes, No? opo. Pero pag ang paglagay ng iodized ay dun sa huli. No? Yung Ah. nakapatay na yung Nakapatay na yung yung fire. kalan, Oo, yung saka kalan. mo siya ilalagay. Para Okay. hindi siya mawawala. Okay. Kasi nasanay po tayo, di ba, na may sequence. Minsan una yung asin. Oo, una ilalagay yung mo na umpisa pa, hindi pa kumukulo, ilalagay na natin yung Yes. asin. No? So, mas maganda po pala yung gano'n. Para mas Ay, magagamit at yes. mapipreserve. No? Opo, yung iodine doon. levels dun Oo, sa yes. salt. Ayan, maganda po yun, ma'am, na tip, lalo na sa mga mommies natin na nagluluto. So, maganda po talaga yun. Ayan. So, yun, ma'am, maganda po yung mga reminders po natin about sa salt and then sa mga iodine-rich food. So, bukod po dun, ano naman po ang tinatawag nating goitrogenic food? Goitrogens. Oo. Yes. Naririnig din na, nababasa, lalo kayo Apo. mga bagets, no? Yes. Lagi nasa social media, Apo, no? apo. Ito yung mga pagkain o ito yung mga nagkukos ng goiter. Okay. Pero pag sinabi natin, kung nabasa ninyo, yung cabbage daw, yung cauliflower, true naman na meron talaga siyang goitrogens, no? Opo. Kaya lang, siguro kakain ka ng isang sakong cabbage para makuha mo naman yon, no? So, ang natin ay variety of food. So, hindi ka naman siguro kakain isang linggo ng... Cabbage lang. Oo, di ba? Kumakain ka naman ng... Repolyo lang. Oo, iba't ibang uri ng pagkain. So, importante yon na iba't ibang uri ng pagkain yung kinakain natin. Okay. So, hindi naman po siya, ma'am, alarming. Oo. So, hindi naman. Okay. So, good. Kasi, syempre, pag nag-prepare tayo ng food, laging may mga putahe na, like, for example, yung healthy dish natin na chop suey, di ba, di ba, puro gulay din yun. So, dami-daming gulay, pwede din natin lagyan ng mga meat, protein, and everything. So, masarap po talaga yun. Hala, nagutom na to. Kasi magla-lunch na. And anyway, so, ayun, ang dami po pala nating nutritious food, no, na pwede nating lutuin. So, sino-sino naman po, Ma'am Maren, ang ating mga partner agencies with NNC, of course, sa ating advocacy for raising awareness sa sakit na goiter and also yung ating iodine deficiency? Oo, actually lahat ng ahensya ng gobyerno, no, pwedeng partner natin. Pero syempre pinangungunahan niya ng Department of Health, no, bilang ang Department of Health ay siyang nangunguna, no, ang lead talaga for salt iodization program, no. Yes, At kasama din ang NNC sa suporta sa DOH para ma-implement itong salt iodization program. Also yung monitoring, no, ng ating mga asin sa palengke, sa mga warehouse, kasama ang FDA, no, kasi 'di ba yung binibili natin sa palengke ay kunwari yung pamilya pupunta sa grocery, no? So yung mga yun ay galing yun sa mga warehouse, no? Yes Ini-ensure ng Department of Health at ng FDA na yung mga manufacturer ng mga iodized salt natin ay talagang quality, no? Yung mga iodized salt. At talagang ini-ensure natin na walang magbebenta sa palengke ng hindi iodized salt. Ay, no? ang ganda po niya. Oo, kaya yung mga takal-takal sa palengke,
kalayaan po ay sana wala, no? Kasi walang, hindi natin masiguro na yun. Kasi yun ay open, di ba? Yes po, opo. Nakabalde. Naka-bulk siya. Oo. Oo. So, prone to heat yan, Yes, naaarawan. opo. Sasabi natin kanina, yung iodine ay nawawala siya kapag pag may init. May init, no? yes. So, katulong din natin dyan, no, ang FDA, ang Food and Drug, ang Department of Health, ang ating DepEd, no? Maganda rin ang papel ng ating Department of Education dahil, di ba sa mga curriculum, no? Yes, Lalo na yung opo. mga bata. Kasi yung mga bata, mas naniniwala pa yan sa ating Yes. mga guro, Yes, no? tama po Minsan, kayo. yung anak ko minsan, sabi ni teacher, so, Kasi silang second parent. oo, so eh. pag si Oo. teacher ang nagsabi or isama sa mga lessons, no, yung Yes. paggamit ng iodized salt, bata pa lang alam na nila na na minsan sasabihin, no, mami, iodized ba yung ginamit? Oo. 'Di ba? Yung mga Yes bata po, kasi ma'am. minsan gusto na nila magluto, pag gumamit ng asin. So, matatatak na sa isip nila na, dapat pala gumagamit ng ganito, or dapat pala kumakain tayo, no, ng mga masasustansyang pagkain, no? So, naka-integrate din po sa curriculum. Curriculum, oo, yung kanilang ano bang subject yun, no? Sa health minsan, Sa no? health din po, Sa opo. health, no? Yung MAPE, no? MAPE, Oo, opo. yung mga And ganun. then yung mga ma'am, yung may, di ba may subject tayo noon na pwede kang magluto, pwede kang magtahe. oo, Nakalimutan yeah. ko na yung subject. TLE ba yan? Oh, yes, ma'am, parang TLE. Oo, So, oo. di ba yung pag nag-cook tayo, pwede din natin i-introduce yun. Ayan. Oo. Lalo na, yun. So, simpleng, di ba? Simple sa Yes. school na yung practice ng pagluluto. Yes. Tapos sasabihin lang ni teacher, ensure na, siguraduhin na ang ginagamit na asin ay iodized. Iodized. Diba? Ganun, oo. Yes, maganda po. Oo, yung DTI natin, kasi di ba sila yung sa mga pagkain din, no? So, Yes, ensure din nila na iodized yung mga nabebenta sa market. Yes. At of course, ang ating mga local government units, course, no? yes. Napakalaking papel ng ating local government units sa pag-ensure na yung atin pong iodine, yung iodized salt ay nagagamit, yung pong paggamit ng pagkain, ng masustansyang pagkain, no? And then, yung ating mga NGOs, no? Yes, Yung mga opo. NGOs usual kapag Yes. nagbibigay sila ng mga, nagpo-provide sila ng mga hot meals, Yes, no? opo. So, siguro doon na iodized yung ginagamit, no? Yes. Iodized salt, Opo. ganyan. And of course, no, yung ating mga media person, no, Yes. yung ating mga media partners, no, Opo. to promote, no, ang simpleng pagkain na paggamit ng iodized salt ay makakaiwas po tayo sa goiter. Sa goiter, ayan. Ang ganda, ma'am. Very beautiful po nung sinabi nyo. Kasi lahat, it's whole of society. Yeah. Ika nga, di ba? So, tayo, lahat tayo dito involved. Yes. Lalo na ngayon, advocacy po natin ngayong chikahan, di ba? Maganda po yung napopromote natin sa social media. So, sana maraming nanonood ngayon, di ba? So, lalo na yung ating mga media partners. Ayan. So, maganda po yun, ma'am, kasi nabanggit nyo yung about sa checking nung iodized salt, kung talagang yung quality, and of course yung safety, 'di ba, kapag na-consume na natin yung mismong salt. So, meron tayong iodized ma'am, salt program, Salt iodization Salt- program. Salt iodization program. Ayan. So, alam ko naman, ma'am, na marami po tayong coordination meetings with our LGUs and with our other partners, 'di ba, ma'am? So, maganda po talaga ito, ma'am. So, siguro, ma'am, bago po tayo magtapos sa ating questions, gusto ko lang, ma'am, idagdag yung about sa ating, since nutrition ang pinag-uusapan natin dito. So, yung aspect natin ng nutrition. So, ito pong goiter, isa ring factor kung paano natin siya may iwasan is yung, tawag dito, pag-maintain natin ng mga nutritious foods, 'di ba? Yung mga iodine-rich foods po talaga tayo. So, tawag dito, ma'am? Meron naman po tayo sa aspect ng maternal health, yung gusto natin din natin i-push. Kasi 'di ba, ma'am, pati po yung mga pregnant moms din natin, important sa kanila na maano tong about sa goiter.
Oo, Opo. kasi kapag kulang din yung iodine, no, nakakapag-cause ito ng miscarriage o yung isa sa pwedeng dahilan ay Yes. magresulta, no, yung nakukunan, yung buntis, or kapag pinanganak, namamatay naman yung sanggol, no. So, importante, no, hindi lang syempre ang iodine, pero importante na napapangalagaan natin yung first 1,000 days ni Yes, mommy, no. yes po. Kapag sinabi nating first 1,000 days, hindi lang ito yung pagbubuntis, kundi hindi lang ito yung pagkapanganak ng baby, kundi simula ng day zero, no? Yun. Yung nag-meet pa lang, no? Nabuo pa lang si baby, Yes. day zero na yun, no? Ah, Kasama na siya sa okay. first 1,000 Ay, days. talaga ma'am. Yes, oo. So, umpisa pa lang, no? Nag-meet pa lang sila, nabuo pa lang, tuldok pa lang yung baby. Kasama na yun, no? Sa inaalagaan natin. Kaya importante po, no? Na kapag ito ay ang isang babae ay nagbuntis, naalagaan siya from the start, From the no? start. Hindi lang tayo nagpapa-check up ng third trimester na o yung mga Yes, nganak. tama Importante na kapag nagkaroon na ng love ang Yes. isang babae at isang lalaki, no? At nakagawa na ng baby. Doon na inaalagaan na natin. Kasi hindi lang yung nanay, no? Yung aalagaan, kundi dalawa na sila, Dalawa na diba? sila, So maraming mga kailangan na additional vitamina o yung pag-aalaga sa nanay, no? Ensure na tama yung kanyang timbang, no? Nakakainom siya ng iron folic, no? Yung mga vaccine na kailangan Mga ng vaccine, nanay, no? Vitamins. Oo, para ma-ensure na yung pinagbubuntis niya ay healthy, Healthy, no? opo. So dapat pag healthy si mommy, healthy din Healthy si si baby, of Oo, course. kaya pag healthy natin nilabas, lalo na sa first 1,000 days, no? Yan ay may ensure natin na paglaki ng bata ay healthy din Healthy siya, po no? siya. Isama na natin kapag nanganak na yung isang buntis ay ensure na walang ibibigay sa kanya kundi breast milk lamang. Kasi Yes, ang breast opo. milk ay syempre isama na natin diyan, no? Yes, Hindi lang isama iodine natin. ang makukuha Yes mo po, diyan, sure, kundi ma'am. lahat ng mga bitamina, sustansya na kailangan ni baby habang siya ay lumalaki na first 6 months Yes. ay breast milk lamang. milk. Walang water, walang vitamins, no? Yes. Unless prescribed ng doctor. Yes, Pero ma'am. very, ano lang yon, seldom lang po yun, no? Kasi ang Yes. breast milk ay napaka-importante, no? Yes, ma'am. At syempre, after 6 months, bigyan na natin ng iba't ibang mga pagkain. So, diyan napapasok yung iodized salt din sa Ayan. pagkain ni baby, no? Yung complementary Yes, feeding. complementary. Wow. Parang nag-research talaga si Denny. So, yan, no? Yes. Kaya ipasok natin yung first 1,000 days, very important, no? Very yes. important, no? At yung mga batang ito, ensure natin na healthy silang lalaki, kompleto, no? Ang Yes. kanilang brain development. Yes. Dahil itong mga batang ito ay magiging future Denise, magiging future RD Rose, Yes. magiging future governor, malay yung future President. leader, president ng ating bansa. Yes So, po. alagaan po natin ang Opo. first 1,000 days ng isang Yan. bata. Wow, very critical po pala nitong first 1,000 days ni baby. Kasi nakasalalay kay mommy mismo, di ba ma'am, yung nutrition ni baby. So, hindi lang kay mommy po kasi it's ano talaga family. Kasi family ang ano, pinag-uusapan po natin dito. Simula pa lang po sa family planning, di ba? Yes. So, talaga dapat alam natin kung ano yung mga needs ni si daddy. Dapat alam natin yung mga needs ni mommy. So, dapat nabibigay po natin ng maayos. And kasamang na rin po yan, syempre, ang ating mga iodine-rich food. Ayan. Oo. So, di ba, ma'am, buntis pa lang dapat po, si mommy ay dapat kumakain na siya ng mga iodine-rich foods para hindi po maiwasan ng sakit na goiter. Yes. O, di ba? Parang sinamarize. Sinamarize na natin. Yes. Oo, Maganda po. maganda din yung sinabi mo na Apo. hindi lang si mami, no, yung mag-aalaga doon sa first 1,000 days o yung sa Yes. bata. Kasi pagbubuntis pa lang, dapat desisyon na yun ng mag-asawa. Yes po, para opo. pagbubuntis, dapat partner tayo. Yes. Partner tayong bumuo nito. Dapat partner Oo. tayo. And of course, hindi lang sa mag-asawa, kundi yung mga nasa paligid po natin. Yes. Importante din po Opo. yung role ng ating mga biyanan. Yes. Ay, opo. Ayan, yung mga kapatid, no, yung mga sibling ng Yes. bata. So, Opo. very important yung family, no, sa pag-aalaga. Family support. Family support sa Yes. pag-aalaga. Yes po, ma'am. And very, ang ganda po talaga nung nabanggit nyo kasi itong first 1,000 days, di ba, inano ko talaga sa
first 1,000 days. So I think we still have time pa naman. So ang maganda po talaga to kasi yung nutrition, it encompasses Lahat na, lahat no? kasi, 'di ba, isipin mo ma'am, kung kulang ka sa nutrisyon, ang daming sakit na pwede kang magkaroon. So, ayun, and sa katunayan nga po ma'am, 'di ba, balikan natin yung sa Mayon response. Actually, yung nabanggit nyo about breastfeeding, ina-advocate po natin kahit sa mga evacuation centers ang pag-breastfeed. So, 'di ba ma'am, mas okay 'yun kasi mas natututukan mo si baby, and lalo na yung sa ating wash, 'di ba ma'am, yung water sanitation. Kasi kapag breastfeeding, hindi mo na kailangan Walang ng tubig. anything, 'di ba? It's Oo. as is, it's pure, it's healthy, malinis, and lahat na packed with nutrition. Yes, O, di ba? oo. Word of the day, nutrition. O, di ba, ma'am? Kaya in-invite talaga. But, yun nga po, ma'am, maganda po talaga kasi it hits all factors talaga, yung sa natin, sa health natin ng nutrition. So, di ba, holistic health po tayo ang gusto natin. So, ang ganda po nito kasi hindi lang goiter, hindi lang we advocate for optimal health, holistic health talaga. Ayan, so last general question na lang po natin, kasi later on we will be having our myth or fact segment. So ngayon naman po ma'am, last is, gaano naman po kahalaga ang pagpapa-regular check-up? Oo, importante, no, yung check-up, no, yung sa pagbubuntis nga, nabanggit na natin kanina, no, na talagang dapat magpa-check-up ka, no. So, tayo mga usual, din tayo dyan, guilty, no, pag wala nararamdaman, ay, sakit lang yan ng ulo, ay, lang ako, napagod lang ako maglakad, kaya hinihingal ako, magpapahinga lang ako, pero habang nagpapahinga, hinihingal pa din, no. Importante, no, na pag may nararamdaman, or kahit walang nararamdaman, mag-check up, no? Pumunta sa mga health centers. Ito naman po ay libre sa ating mga health centers. Na meron naman po tayong mga doktor, no? Sa ating mga health centers, meron tayong mga nurses na handang magserbisyo at tumulong, no? Mag-assist po sa atin. Napaka-importante sa prevention, no? Kung healthy ka, yes, okay, very good. Pero kung meron ka nang nararamdaman, at least na-prevent natin na yung serious problem pa, no? Yung magiging severe pa yung problema. Hindi yung ang laki-laki na ng leeg natin, hindi na tayo makahinga, hindi na natin alam, hindi na tayo makapag-isip ng ayos, doon pa lang tayo. So, mas mahirap 'yon, no? Habang maaga, importante po na check na para alam kung paano siya susolusyonan. Talagang prevention is cure. Yes, oo. Diba? Kahit ang cliche, pero totoong-totoo Correct, naman. yes. And then, maganda po yung nabanggit nyo, ma'am, kasi yung sa prevention aspect, huwag na nating antayin lumala, si goiter. So, di ba, ma'am, may iba't ibang symptoms po ng goiter, and one of which is yung pamamaga ng leeg. Di ba, ma'am? So, ano pa ba, ma'am, yung mga iba nating symptoms? So, pwedeng mahirapan din tayo lumunok. Oo, kasi 'di ba pag namamaga, minsan kasi Kasi hindi, thyroid, minsan kasi hindi pagka lumaki na kasi siya parang severe na siya or na siya, yung sobrang nahihirapan ka na. Pero habang may nararamdaman ka, nahihirapan kang lumunok or kapag nakahiga ka, parang may nakadagan sa leeg mo, yung ganun, or kahit na kasi, ay, wala naman akong goiter. Kasi maliit naman, so wala akong goiter. Pero may iba kang nararamdaman. Pero goiter na pala yun, no? So, talagang importante na pumunta sa mga, sa center para magpa-check up, para malaman natin kung goiter ba siya, or baka meron pa siyang ibang complication, no? Ibang sakit, no? Importante na napapa-check, no? Sa atin. Better safe than sorry. Correct. Diba? Yes. And, etong ating mga consultation naman, diba, is available anywhere, lalo na sa ating mga barangay health center, ating mga RHU. So, nandiyan naman po ang ating mga BHW, diba? So, sila talaga yung pwede nating i-visit, di ba, ma'am? And pumupunta din naman sila sa community, so of course. kasama ng ating mga barangay health workers, ang ating mga barangay nutrition scholars. Yes. Sila po yung mga pwedeng pwede ninyong lapitan. Yun po, ngayon po ay panahon ng Operation Timbang, di ba? Umiikot po ang ating OPT team, magkasama ang ating BHW, midwife,
minsan ang ating mga tanod. So, lapitan nyo na po, no? Yes, Puntahan nyo na opo. po at promote na rin po namin, no? Yung ating pong mga batang 0 to 59 ay magpatimbang po sa ating mga barangay nutrition scholars, sa ating mga BHWs para sa ating operation timbang. Ayan, ayan. Thank you so much po, Ma'am Meren. Ang dami po nating natutunan and I hope marami tayong natutunan sa ating audience mula kay Ma'am Meren about addressing goiter and promoting yung mga iodine-rich food. Ayan. Thank you so much, Ma'am Meren. But bago yan, time check, it's 11:50 a.m. So, I think we still have time for our myth or fact segment sa pagbabalik po ng Chikahang Pangkalusugan. Proteksyon ng mga bata kontra tigdas, polio, tetanus, Hepa B at iba pa. Kaya magpabakuna. Ang mga buntis magiging ligtas sa banta ng tetano at diphtheria. Kaya magpabakuna. Ang mga lolo at lola malalabanan ng flu at pulmonya. Kaya magpabakuna. Ang bakuna ay ligtas at epektibo. Kumonsulta sa inyong healthcare worker. Kaya magpabakuna dahil bawat buhay mahalaga. Limang bisita. Bago ang first birthday niya. Protection for baby. Tara-tara na mga mami. Bakuna na. Bakuna na. Protection for baby. Kumpletuhin na. Every day we are ready. Bakuna na. Pabakuna na sa mga barangay health centers near you. Huwag nang antayin pang magkasakit. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Regular na magpa-check up sa inyong primary care providers upang malaman ang estado ng iyong kalusugan at kung paano ito mas mapapangalagaan. Ang ating mga health professionals ay handang magserbisyo para sa inyo. Alamin kung saan makakuha ng libre at dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Proteksyon ng mga bata kontra tigdas, polio, tetanus, Hepa B at iba pa. Kaya magpabakuna. Ang mga buntis magiging ligtas sa banta ng tetano at diphtheria. Kaya magpabakuna. Ang mga lolo at lola malalabanan ng flu at pulmonya. Kaya magpabakuna. Ang bakuna ay ligtas at epektibo. Kumonsulta sa inyong healthcare worker. Kaya magpabakuna dahil bawat buhay mahalaga. Protection. Nagbabalik po ang Chikahang Pangkalusugan, kasama pa rin po natin si Ma'am Meren. Ayan, so dumako naman po tayo sa ating myth or fact segment, kung saan bibigyang linaw po ni Ma'am Meren ang mga makatotohanan versus hindi makatotohanang statements about goiter. Ayan, so first, myth or fact po, ma'am. So, ang goiter daw po ay nakakahawa. Is it a myth or a fact? Myth, syempre, Yes. no? Hindi Yes. naman ito parang COVID virus, no? Na kapag umubo ka, magkakaroon ka na, no? Or baka may nakatabi ka lang sa tricycle na Yes. malaki yung liig, baka Opo. isipin mo, ay makakahawa. Hindi, no? Sabi nga natin kanina, ito ay dahilan na pagkulang sa iodine, yung kinakain natin, dun lang siya pwede. Yes. So, in short, ma'am, hindi siya, lifestyle related siya, di ba? Oo. Sa kinakain talaga natin, di ba? Nutrition. Alright, so it's a myth. So, number 2, ang goiter daw po ay cancerous. Ayan, nabanggit na napag-usapan din natin yan kanina, no? So usually, no, most na goiter ay benign naman siya. Or pwedeng iba din yung hindi siya cancerous, no? Hindi lahat, no, Yes. cancerous. Pero depende nga, baka meron ng complication, kaya naging cancer na siya, no? So, kaya balik natin na mahalaga ang pagpapacheck up. Yes. Opo pa talaga. Kasi sa check-up lang natin talaga malalaman if we have
kung meron tayong goiter, di ba? And in general naman talaga, kailangan natin ng doktor. Yes. So, hindi lang basta-bastang kung ano-anong treatment, di ba? Kailangan talaga ng medical po talaga, professional po talaga ang mag-check up sa atin, o, di ba? Alright. So, next naman po is, walang gamot sa goiter. Oh, miss din niya. Yeah. It's May gamot, no? Depende rin sa sanhi nito or yung cause ng goiter. Pwede kasi yung, di ba, nabanggit natin kanina na Apo. pwede kulang lang sa iodine, no? yes. Pwedeng magbigay ng supplement, no? Apo. Or halimbawa, hormonal imbalance siya, pwede rin to itong masagot, no? Or mabigyan lunas, no? Okay. So again, punta sa doktor at magpa-check up tayo. Magpa-check up po tayo. Alright, so it's a myth. Kasi ma'am, di ba, goiter, once we detect, ayan, early detection. Yeah, early detection. Yung ating gusto natin pala is early detection. Ayan. So, earlier on, alam na natin kung meron or wala tayong sakit. And then, kapag dadaan po yan sa treatment process, kaya meron po tayong management or control ng ating sakit, di ba? Ayan. So ang last po natin na myth or fact, ang surgery ay ang tanging lunas lamang sa sakit na goiter. Miss din yun, Apo. syempre, no? Yes. Hindi naman, no? Yung surgery kasi yun lang yung talagang severe na, yung malalaki na, hindi na talaga siya makapagsalita or hindi na talaga pwede yung mga supplements or yung Yes. mga ibang, parang last na siya, Last no? Sa ano, ating, yes. sa pagpipilian, no? Yes Last na po. siguro yung, o depende nga again, no? Depende Yes, sa situation o dun sa goiter, no? Ng isang tao. Ayan. So, it's, in short po, it's a myth. Myth So, talaga. iwasan na po natin ang maoperahan. Yan, Ano, di oo. ba, Hihintayin pa ba natin maoperahan? Syempre, yes, hindi na. yes. Kasi minsan ang surgery, invasive po yan, di ba? May mga treatments na aggressive. Yes. Na kapag severe na, hindi na natin ma-reverse, di ba, Oo. ma'am? So, prevention again is better than cure. Ayan. So, maraming salamat po Ma'am Maren sa pagsagot po ng ating myth or fact segment. I hope nalinawan po din ng ating audience about kung ano yung mga tama at mali about sa sakit na goiter. Ayan. So, bago po tayo magtapos, Ma'am Maren, may additional lang po tayo. Ano pa po, ma'am, bukod sa ating Goiter Awareness Week, ang mga activities o programa ngayon na ginagawa sa ngayon ng National Nutrition Council? Yan, nabanggit na natin kanina, Apo. no? So, ngayon po ay very busy po ang ating ugnayan sa ating mga local government units pagdating sa Operation Timbang na ginagawa po ng ating mga BNSS, ng ating BHWs, ng ating OPT team, no? Kaya nakaikot po, no? Umiikot po sila para matimbang po ang ating mga batang 0 to 59 months at ito po ay minomonitor din natin, no? So, yung atin pong mga kachika dyan na nakikinig na merong anak na 0 to 59 months, kapag meron po tayong mga BNSs dyan, ay ipatimbang po natin, no? Para malaman, no? Kung meron ba, no? Kung ito ba ay nangangailangan ng intervention, yes. no? So, Operation Timbang. At pagdating naman po ng March, no? Yan naman po ay ating magve-visit naman tayo sa ating mga LGUs para sa monitoring natin. So tuloy-tuloy, no, hanggang sa mag-nutrition month, hanggang Yes, mag-December July. tayo ay maraming mga activities, and yung mga activities mo ng NNC Bicol ay nakapost po yan sa aming Facebook page, National Nutrition Council Bicol. Ayan. Thank you. Maraming salamat po kay Ma'am Maren or ang ating Regional Nutrition Program Coordinator ng National Nutrition Council Regional Office 5. Ma'am Maren, thank you so much po sa unang visit niya sa ating Chikahang Pangkalusugan. Ayan. So, take-home message na lang po siguro tayo sa ating about sa Goiter Awareness Month. Take Week. home. Take home Yes, message, no? take-home Pinag-uusapan na natin yung goiter. Apo. Una, alam na natin, no? Ano ba yung nagdudulot, no, ng goiter, no? Maiiwasan natin yan. Kulang yan sa iodine, no? Ang Yes. tinatawag nating iodine deficiency disorder. At kung alam na natin ito, alam din natin na pag-usapan natin na ang iodized salt ay napakasimple, pinakamura na solusyon para tayo ay maiwasan natin yung iodine deficiency, no? So, gusto natin na
prevention talaga, no? Alam na natin na kapag meron kulang ang iodine natin sa katawan, magdudulot ito ng goiter, magdudulot ito ng iba't ibang sakit, no? Hindi makakapag-function ng ating utak, hindi makakapag-function ng ating katawan, at may effect din ito, no? Sa nagbubuntis, no? Sa first 1,000 days, may epekto din siya. So, importante, no, na magkonsulta, no, kumain ng iba't ibang uri ng pagkain para simple, dahil ito naman ang ating ginagawa, no. Importante po na masustansya, variety ang ating kinakain. Kapag meron pong nararamdaman, kahit walang nararamdaman, magpa-check up, magpatingin sa doktor, at kung ano ang sabihin ng ating mga doktor ay sundin natin. No? So, tulong-tulong, sama-sama, hindi lamang po ang mga government agencies, mga ahensya ng gobyerno ang may role dito sa pagsugpo ng iodine deficiency, kundi lahat tayo ay merong role, no? So, yun, maging healthy po tayo, tulong-tulong, sama-sama po tayo sa nutrisyong sapat para sa lahat. Ayan. Maraming salamat po, Ma'am Meren, sa pagsama sa amin ngayong episode ng Chikang Pangkalusugan. Paniguradong madaming baon ng ating audience ngayon, no? And of course, especially sa usaping goiter. Ang simpleng pagkonsumo ng mga pagkaing mayaman sa iodine, samahan pa natin ng balanced diet at regular exercise ay makakatulong upang sakit tulad ng goiter at iba pang karamdaman sa thyroid ay lubos na maiwasan. Tandaan po natin ng bawat maliit na desisyon ay may malaking impact sa ating katawan. At yan ang naging chikahan natin kasama si Miss Emerenciana Francia, ang Regional Nutrition Program Coordinator ng National Nutrition Council, Regional Office 5. At dito na po nagtatapos ang kauna-una ang pangalawang episode na po tayo ng Chikahang Pangkalusugan. Tunghayan ang susunod na episode sa DOH Bicol CHD Facebook para sa dagdag kaalaman tungkol sa DOH Health Programs. Ako po si Denise at sa Chikahang Pangkalusugan, lagi naming pinapaalala na makialam, makisama, iwasan ng sakit, palakasin ang resistensya dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Looking for banners, social media cards, key visuals, LED materials, FAQs, or editable assets? Our monthly health event communication packages have you covered. How to access. Step 1. Scan the QR code below or visit bit.ly/HP Material Directory. Step 2. Complete the Google form with your basic information. Step 3. After submission, click the blue Click Me link to access over 50 customizable slides in our material directory. For further inquiries, reach us via Need quick access to reliable information during emergency or public health crisis? Get the latest risk communication materials at your fingertips. Whether it's safety guidelines, health updates, or emergency instructions, we got you covered. Stay informed, stay connected. Visit bit.ly/HP Library 2023. Welcome to DOH On Demand, your one-stop source for news, educational materials, and shared materials. Search and download content in seconds. Stay informed, stay connected. Visit bit.ly/DOH On Demand 25 or scan the QR code provided. Looking for